Good evening. Agoy. Hindi pa tayo bilagyan ng antok. Ano ba yan? Alas 10 na pasado. Pa tayo nagramdam ng antok. Hindi naman rin dito. Walang mic. Alright. Wala pa pumasok sa ating live. Bahala. Ito. Gato. Oy, man. Ayan. Ayan. Mega love shoutout sa 1 viewers. Kung sino man ang yung pumasok, pwede mag-comment para i-shoutout natin. Saan mo di bati dito? Nagkikaba ako. Hikab lang, hindi naman laba. Antok. Ay. Yes. Good evening mga lords, mga boss. Mga boss. Hindi ba naramdaman ng antok? Sensya na kayo mga boss. Wala pa tayong upload. Ay, may video pa ako. Di pa na-edit. Alright. Yun. Pasensya na po sa background natin sa likod, no? Kuan yan, mga sinampay.
yung, yan o. Ayun lang mo, no? Email. Ay. Ikatasip on. Ng banat. Binawasan ng banat to. Ay, shoes siya. Hello. Ay. Ikab din naman inantok. Wala pa'y pumasok. Wala pa nag-comment kung sino share natin. Kita nyo rito. Mali na ba? May naglaro ng email lang. Pinsan ko. Ayun. Ito naman ako. Himila. Tayo ano. Ingay siguro ang side trip pa nata. Uy, ay. Malimunta na siya. Ito naman, klaro. Naman tayo. Yan. Ten minutes na 10 minutes na mga boss. Kailangan sana pumasok. Wala pa. Ay, ano. Uy.
So, pa isang pumasok sa ating live para mag-comment para ma-shoutout. Hanggang shoutout na lang muna tayo dito guys kasi tayong yun, may isang viewers na nanood. Ito mga boss, shoutout. Shoutout kay Ate Jo TV. Kumati naman to. Ay, ayun. Mega love shoutout sa lahat ng mga viewers natin dyan, subscribers, mga silent viewers. Mega love shoutout sa inyong lahat. 12 minutes na. Kung sino may nandyan, pwede mag-comment para ma-shoutout. Yun. Marami siguro nag-live ngayon or tulog ba ang iba? Mag alas 11 na siguro. 10:30 na. Quarter siguro. Maramdaman na natin ang antok. Buds official shout out. So, ayan pala may malang pasok. Ay, shout out sa lahat ng family dyan ko sa Bohol. Mga kapatid ng papa ko at sa kapatid ng mama ko. Shout out sa inyong lahat. Ay, shout out sa lahat ng gising pa dyan. Hindi natin lakasan ng boses kasi may makatugaw nakatugog ng iba. Aroy. Yan po ang ating unapahan. Mamayang madaling araw unapahan ko na yun mamaya. Tara. Random. So yun. Ay, yun.
Wow. Agad ko yung makalikod nito ah. Shout out sa to viewers. Ayan po yung ayan. Pinsan ko. Laro ng email guys. Ah. Paano pa palinaw ito eh? Lo. Agad ang mukha ko nito ah. Parang bayan ito. Alright. Oh, sinong pangising dyan? Hmm? Hmm. Kokoy. Totoy Vito. Vivo. Oh. So, I can... Anong oras na ba? Tulog lang eh. Siguro bata na yun. Hindi na siguro natulog yun. Iwanan ng nanay. Ay, nako. Sige lang hangkab. Pero di man makatulog. Tayo may kabuhi. Siguro na. Hmm. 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 Nunalo. Sometime illness. Klaro naman ako nito, no? Ano na nito? Oh. Oh, oh, oh.
Oh, hindi ko naramdaman. Ano pa may nag-comment? Chart. Okay. Guys, hanggang dito lang aking live. Kasi, ano lang to? Mm.